it is not enough to just hope for a happy life and healthy life. It's a combination of mindset, routines, and habits working together that will get you there. Sino may sabi niyan? Sabi yan ni Robin Conley Downs. Isa pong mapagpalang hapon sa inyong lahat. Welcome po sa isa na namang edisyon ng programang maghahatid po sa inyo ng inspirasyon sa halip na alta presyon Buhay Metro. Ako po si Aida Gonzalez, ang dati po nagbibigay sa inyo ng gabay sa mga dinadaanan niyo sa lupa. Pero ngayon, ginagabayan na po kayo sa mga dadaanan nating pare-pareho patungo sa langit. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Tara na po! Sabay-sabay tayong maglakbay. Enjoy po natin ang paglalakbay na yan. Paano ba natin ma-enjoy ang paglalakbay na yan, mga seniors? Lahat ng generation. Paano ba? Well, ipamaneho po natin kay Jesus ang ating buhay. Siya po ang gawin nating piloto at maging pasahero na lamang po tayo. Kung yan po ang ating makakagawian, ako wala pong duda, 100% isa pong buhay na kaaya-aya, mapayapa at hindi po natin may imagine sa ganda na destinasyon ang ating mararating kahit na hindi pa rin tumitigil. Sumusuko. Si Putin. Hindi. Kahit andyan pa rin po ang COVID-19 at kung ano man pong situation meron tayo sa kasalukuyan. Hanap nating lahat. Well, ngayon po ay araw ng... Anong araw ngayon? Huwebes, di ba, Jeric? Oo, Huwebes yan. At ang ating petsa, ano na bang petsa natin ngayon? Oo nga naman, ang bilis talaga ng panahon. March 17, tama ba? Ganon eh. Talaga naman, araw po ng Huwebes ngayon. And, naku, mainit, no? Kakahapon lang pala diniklara po officially ng Pag-asa na tag-init na. Grabe. So, ibig sabihin, yung mga init nating naranasan itong mga nakalipas na linggo, hindi pa yun na talagang init ng tag-init. Kumbaga, sabagay, di ba, minsan umaga medyo malamig pa rin. Pero kahapon daw po, officially, dineklara na ng Pag-asa na nasa tag-init na tayo. Yan, summer na. Kaya nga, marami na ang naghahanda dahil, siyempre, sabi nga nila 2 taon na hindi nakapag-lamierda ang marami sa atin, hindi nagkaroon ng mga summer vacation, ika nga. Kaya sigurado, ayon sa PNP, ngayong taon na to, sasamantalahin ng marami nating mga kababayan ang pagbabakasyon sa iba't ibang lugar. Sana naman unahin natin yung ating yung mga tourist destination sa ating bansa para mas mabilis na umangat ulit ang ating ekonomiya kasi magkakaroon ng iikot po dito sa atin so gagalaw po ang magkakaroon ng purchasing power ang marami, especially ngayon na talaga namang hirap dahil sa nakalipas sa pandemya plus yun pang epekto ng matinding gera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. So, siyempre, nagkaroon na po ng napakatinding taas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Teka, ba't mandami ko nang sinabi? Mag-opening prayer muna tayo bago po tayo magkwentuhan. Father God, salamat po sa araw na ito ng Huwebes. Salamat po sa another chance na magpakilala po sa inyo, magtaas po na inyong banal pangalan, Panginoon. Thank you dahil nandiyan pa rin po at patuloy naming nararamdaman ang iyong katapatan, ang iyong pong kabutihan para sa aming lahat kahit na kami ay nananatiling madalas pa rin hindi sumusunod sa iyo pong kalooban, Panginoon. Lord, thank you dahil patuloy mo pong ginagamit ang programang Buhay Metro, ang himpilan ng DWIZ para po maging daluyan ng mga kinakailangang impormasyon, inspirasyon ng amin pong mga tagapakinig, especially na sa panahon po na ito na andyan pa rin po yung epekto ng pandemya at ito nga pong oil price increase na talaga namang sumasaid sa aming sa laman ng aming mga bulsa, oh God. Well, pero alam po namin na nakikita mo po itong aming mga pinagdadaanan sa ngayon at ang
gusto mo naman sa amin, magdepende lamang kami lagi sa iyo dahil hindi mo kami pababayaan at hindi mo kami iiwan. Kaya Lord, patuloy ka po magpakahayag sa bawat isa sa amin, lalo na po sa mga iyong nilalang na hanggang sa ngayon hindi pa rin po nauunawaan ang iyong salita at ang iyong pagmamahal, ang iyong pagmamahal na wala pong kapantay. Dakila mong pagmamahal para sa aming lahat, Panginoon. Lord, bigyan mo po kami ng gabay sa aming gagawing discussion, sa aming gagawing pag-share ng mga informations, encouragement ni Dr. Kari Legaspi. Nawa ang amin pong maipamahagi na kaalaman ay magbigay po or mapakinabangan ng lahat po ng aming mga tagapakinig. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa lahat pong lugar na naaabot ng aming broadcast, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin ipinararating sa inyo in the mighty name of Jesus. Amen and amen. So dahil araw po ngayon ng Thursday, again, sa mga late tuners, ang atin pong tema ng ating kwentuhan ay ang mga impormasyon, kaalaman na ibabahagi po ni Dr. Kari Legaspi, ang dermatologist ng bayan, ang atin pong teammate tuwing araw ng Huwebes. So sa mga nanghihingi po o nag-aabang ng updates sa COVID, ayan, posible may mga idagdag pong information si Dr. Kari para sa ating kapakinabangan, and also dagdag kaalaman naman po sa kalusugan, and hindi lamang sa larangan ng dermatology. Kaya dapat niyo pong abangan ang lahat ng iyan. Okay? So again, yun po, ang sabi ng PNP ay talaga naman pinaghahandaan po nila ang pag-assist sa atin pong mga kababayan na siguradong sasamantalahin ang pagbabakasyon ngayon pong summer dahil sa nakalipas na 2 taon naka-quarantine tayo, no? At tayo doon tayo gumawa na sa ating mga bahay tayo nag-swimming, nagbakasyon. So, ayan po. Anyway, kaya yun nga po sinasabi natin, dapat unahin muna nating pasyanan, ito pong itong ating mga tourist destination para mas mabilis na gumalaw ang ating pong ekonomiya. Okay? Sige po, pero bago po ang ating pakikipag-ugnayan kay Doc Kari, bibigyan daan po muna natin ang regular segment ng ating program. Food for the Soul. Mga natatanging paalala at gabay ng may kapal. Food for the Soul. Hello? Sorry po, nagkaroon lang tayo ng konting technical problem. Anyway, dako na po tayo sa ating Food for the Soul. Ang sabi po sa Psalms 91 verse 2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Sa Tagalog ay ito po, Muog ka, kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong
pinagtitiwalaan. Ano po ang inire-remind sa atin ng pagkain espiritual ngayong hapon? Well, once again, yun po, ang patuloy na pagpapaalala sa atin na wala po tayong dapat pagtiwalaan. Sabihin, talagang dapat ang panghawakan lamang po natin na pangako, ng salita, ay ang salita ng ating Panginoon. Dahil yan po ay hindi nagbabago noon, ngayon, at magpakailanman. Again, sa tuwi-tuwi na, nare-remind po tayo dito na marami tayong disappointments kadalasan, especially sa ating mga kakilala, sa ating mga kaibigan, sa pamilya, kasi nagkakaroon tayong disappointments kasi nga inaasahan natin yung mga promises sa atin. Pero, di ba, dahil hindi naman po natin control ang mga nangyayari sa mundo, kaya anong nangyayari tuloy is minsan hindi nagkakaroon ng katuparan yung mga promises na yun. And syempre, anong nangyayari? Nagkakaroon tayo ng mga disappointments, hindi din natin. Pero kaya nga po dapat huwag po natin kalimutan, huwag po natin burahin yun. Burahin yun ang lahat. Huwag lang yung salita po ng Diyos na nasa ating puso at isipan na hindi niya tayo iiwan, hindi niya po tayo pababayaan. Kung ano man yung ating circumstances, sa ngayon po, yan man ay sa kalusugan, sa relasyon, sa financial, and so on and so forth. Kita po yun ng Lord. Panghawakan lang po natin ang kanyang mga pangako. Pero syempre, talagang hirap naman, di ba? Kasi minsan yung ating reality, hindi yun hindi yun yung pinapakita. Pero doon nga po natitest yung ating malalim na pananampalataya. At doon po talaga, yun ang gusto ng Panginoon, yung patuloy tayong lumalim sa ating pananampalataya. Kung po tayong susuko, talagang yun pong mga situation na tingin natin hindi maganda, ano po yan, hindi naman yan naglalast, di ba? Hindi po yan naglalast. Lilipas din yan. Pero ang pag-ibig, ang katapatan, ang kabutihan ng ating Diyos, hindi po yun nagbabago noon, ngayon, at magpakailanman. Kaya, sa Panginoon lamang po tayo magtiwala ng 100% para hindi po tayo ma-disappoint. Okay? So, yan po ang pinapaalala sa atin ng Food for the Soul na ibinahagi natin sa inyo ngayong hapon. Patuloy nating panalangin, manatili po yan sa ating mga puso at isipan, mapagsikapan natin na may apply sa ating pang-araw-araw na buhay. Babalik po ako at sa aking pagbabalik, kasama na natin si Dr. Ligas. At ngayon, balikan natin si Aida Gonzalez sa Buhay Metro. Napakabilis ng oras, 2:26 na po ng hapon, kaya oras na para tawagin natin at makipagkwentuhan tayo kay Doc Carrie Legaspi. Hi Doc, magandang hapon, welcome back sa ating programa. How are you? Hello, good afternoon sa ating mga tagapakinig at sa lahat ng tao na nagsasuffer ngayon sa sobrang init ng panahon. Para bang matatapos na isang problema pero meron pa rin ibang na nakaabang na problema, di ba? Parang walang katapusan. Pero praise the Lord, napakababa ng ating statistics ng COVID. Hindi katulad sa ibang bansa na may surge dahil sa B2 variant ng Omicron. So, sa ngayon, hindi pa pumapasok dito, walang reported cases sa Pilipinas. Pero ganun pa man, again, we maintain our same precautions, social distancing, wear your mask, wash your hands, and keep your distance. Ganun pa man, we have to be yes. So, sa ibang bansa, katulad ng Indonesia, biglang nagka-surge. Sa Bangkok, meron pa rin. Nasa 20,000 patients a day cases. So, Doc, sa China, naka-lockdown ulit yung isang city doon. Pero may parang ang narinig kong news, parang
may kumbaga good news, bad news. Kasi may lockdown doon and dahil doon daw, parang bumaba ngayon yung demand ng oil. Kaya, ayan, meron daw parang possible rollback by next week. Anyway. Sana Okay, kasi malalaki ang mga province nila. Anyway, yan ang palakpakan po natin ng Pilipino at very resilient tayo. Ganun pa man, we still have a lot of things to overcome. Sana malulutas natin lahat. And having said that, gusto ko mag-embark ng ibang klaseng lecture series ngayon. And I'd like to start maybe in part lang. Hindi natin pwedeng ibigla lahat ng tao. Kundi gusto kong pag-usapan ang first aid. What is to do. First aid. First aid, opo. Last week, ang binahagi mo sa atin yung tuberculosis. Kasi ito yung parang na-neglect, na-set aside, parang hindi napansin. Pero ayan na naman, parang tumataas na naman pala yung TB dito po sa ating bansa. Sabi mo nga, no? 70 na tao ang namamatay sa Pilipinas per day dahil sa TB. Anyway, so ngayon po, bibigyan mo ulit kami ng dagdag kaalaman, pero ito naman ay tungkol sa first aid. Go ahead, Doc. Kasi sa ngayon, lahat tayo ay gumagalaw, nagpapasyal, and what's so important sa first aid? Kung meron tayong, actually, may pagka-idealistic ako. Kung ang pagkakataon na sa isang public office, that was what I want to happen. That everybody knows first aid, everybody knows CPR. Because ganun pa man, that is the way of saving ourselves. So, what is first aid? Ang first aid ay isang pagtuturo ng basic care kung ano man ang situation, and it has nothing to do with yung educational attainment mo. Basta nasa tamang pag-iisip mo, pwede ka mag-first aid. Ang first aid is to provide care for somebody with minor injury. So, hindi naman yung bonggang-bongga nagdudugo and everything. Like yung mga cuts, insect stings, burns. And what do we do when that happens? So there's emergency first aid and other types of first aid. So what are the types that can be treated by first aid? Yung animal bite, yung bruises, yung burns, dislocations, electrical injuries, fractures, and sprains. So dapat malaman natin kung paano natin gagawin ng paglunas nito. So, the first aid, there are 3 P's, tatlong papa: preserve life, prevent deterioration, and to promote recovery. To preserve life. So, ibig sabihin, at least, natanggal siya sa panganib, like example, sa danger. And so, like example, if you see somebody drowning, you pull them up. Do you put them on their back or do you put them on their chest? So, things like that. So, what are the first 5 steps sa first aid? So, let's do this in part. Mahirap na magbigla lahat ng tao, hindi nyo maalala. So, you have to see kung totoong yung tao ay nangangailangan ng tulong. So, kung nasa Amerika ka, you would call 911. And then usually you say, ask the person, are you okay? Are you okay? And then, kung hindi siya sasagot, then that's the time then i-check mo yung kanyang pulso at ang kanyang breath sound. Kung wala siyang breath sound, and then you call already for help. You have to always be calm at hindi kayo dapat mag-panic. So, ang mangyari dyan, what are the first key steps? So, yan. You recognize the emergency, you see that it's safe, you look at the surroundings, and you ask the person, are you okay? Are you okay? And then next, then you feel the pulse. Kapa mo yung pulso sa may likod ng tenga.
or sa may thumb or sa may braso. And then you see kung may pulso. And then kung wala kang stethoscope, pakinggan mo yung dibdib kung umaakyat at bumababa at tingnan mo. And then you could start your CPR. But first of all, you have to know what you're doing. Kasi wala naman masasaktan, pero siyempre, you're always afraid to do something that you are not trained for. Sa ibang bansa, high school pa lang tinuturo na to. I think sa atin dapat high school, grade school, and everywhere. I think we should learn also how to drive, things like that. Because not that lahat ng tao magkakaroon ng kotse or motor, pero at least it's a skill that you can use later in life. Okay, Doc. Yes. Tanong ko lang, what if, curious lang ako, what if, kasi syempre ngayon pa rin yung COVID and something, what if merong ubo, may COVID, may virus yung isang tao na biglang naharap sa isang situation na ganyan, may emergency at kailangan niya i-CPR. Anong gagawin nun? Hindi kailangan mag-mouth to mouth. Pwede naman mag-chest compressions lang. Okay. Ang style ngayon is, yeah. Kasi usually you're thinking of CPR na right away may mouth to mouth. Kasi usually there's a cover, there's a plastic that we use. So para siyang makapal na plastic yung plastic ng pangbalot ng hotdog. Parang ganon. And then we cover the nose and the mouth with that. And so may harang, hindi direct ang mouth to mouth. Hindi. No, but just the same, tama kayo. Because the virus is airborne, there's a possibility na mahawa ka good deeds ka lang for the day and then mahawa ka pa. I mean, it's natural to protect yourself. So, tama po kayo. So, having said that, we have to see what you should do. The only thing na gusto kong ikwento ngayon, ang ABC ng first aid. Ang A would be your airway or are they awake? So, pag may bara sa airway, malamang hindi sila gising. So, and then the next thing is check if naghihina sila or are they breathing. So, if the airway is clear and they're not breathing, they're supposed to give rescue breath. But in the case of like now, the pandemic is still there. We are not yet, the UN has not declared the pandemic over. But in the Philippines, very low ang numbers natin. Now, maraming cases ng TB. Now, maraming cases ng cancer. Kasi ngayon, yung mga tao nakatago sa bahay nila ng buong 2 taon, biglang inasikaso na yung mga sakit nila. And so now, they're attending to it. So, number 3 would be your A, the airway. Yes. Doc, i-cut lang po kita. Tuloy po natin yan sa ating pagbabalik yung number 3 na sinasabi mo po. Magbibigyan lang po muna tayo sa ating station break at sa ilang mga balita. So, very interesting po yung sinishare niya, Doc, yung tungkol sa first aid. Kasi kadalasan, yun na, binabaliwala lang. Pero, yun na yun, pagka nandun ka na sa situation na mayroong emergency, hindi tayo makarespond kasi nga hindi natin alam. So, very important po yun, Doc. Anyway, sige po, ipagpatuloy niyo po yung pag-share niyang ganyang information. Bibigyan lang natin ng ilang mga balita. Makalipas po ilang paalala. At ngayon, balikan natin si Aida Gonzalez sa Buhay Metro. Babalik po ang programa nagbibigay sa inyo ng inspirasyon sa halip na sa Operasyon Buhay Metro. Hello nga pala sa akin. Hello nga pala doon sa mga tita, yung mga listeners sa atin na nagpunta kahapon doon sa bake shop. Magkapatid na Melencio sisters nga ba, mga tita? Pakitext niyo po sa akin pakitext niyo po ako dahil hindi ko kayo tawagan, meron akong kailangang itanong. So, tungkol po ito dun sa hinihingi niyong advice. Iyan. Okay. And thank you rin,
Ma'am Caridad sa iyong pagsuporta sa mga products ng tinapay mo. Yan. And also dun na sa mga bisita natin kahapon doon sa bake shop. Talagang pinuntahan pa nila yung bake shop natin. Thank you sa Melencio Sisters. Tama po ba? Pasensya na. Anyway, sige po, balikan natin yung ating discussion, Doc, no? Yung binabahagi mo pong kaalaman tungkol sa first aid. Go ahead po. So, unang-una, titingnan mo natin kung may humihinga yung tao. In other words, sa English, airway. The second part is to see if they are breathing. Kung humihinga sila, and so if hindi sila humihinga, mag-uumpisa na tayo mag-chest compression. So, the last thing to do is to perform tuloy-tuloy ang pag-chest compressions. Paano mag-chest compressions kung yung kamay mo, kunyari ilapat mo sa harap mo. And then your other hand, naka-entwine, parang holding hands sa sarili mo, pero nakatalikod. And so your first hand, naka-open yung fingers. And then your hand is on top of the chest, sa gitna ng dibdib. So, nangyayari, when you are kunyari may tao, bilang doktor kasi, lahat kami ay kailangan mag-undergo ng training every year or every 2 years. At meron kaming tinatawag na, may dummy na may, parang mechanized dummy. So since kabilang ako sa St. Luke's Global, we do this all the time. So, hindi lang sasabihin yung dermatologist ako, pero doktor po muna ako, and so all of us are encouraged, and it's a requirement for all of us to always train in CPR or BLS or basic life support. So, you count 60, a count of 60. So, tuloy-tuloy, actually 60 compressions and 2 breaths. Pero katulad ng sinabi ni Miss Aida, dahil sa COVID, baka nag-aalangan kayo na magbigay ng rescue breath. Kasi the count is usually 60 compressions and then 2 breaths. When you breathe, let's say in a normal situation, when you breathe into somebody's mouth, actually you're giving carbon dioxide. Because you inhale oxygen, you exhale carbon dioxide. And carbon dioxide stimulates the person to breathe because the carbon dioxide is toxic, but your tendency is that when there's carbon dioxide, oxygen rushes in. So yan, we will stop at ABC because just think about it. That number one, again, you look at the area, tingnan mo if it's safe, and then you go near, check mo. Hello, yes. Check mo muna kung okay yung tao, and then number 2, you will see the breathing. So assess muna, you see if the patient is awake. Are they breathing? And you start circulation or compression. Pasensya na po kayo dahil nagkakaroon tayo, napuputol yung linya. Anyway, Doc, ipagpatuloy niyo po yung mga ibinabahagi niyong impormasyon kaugnay po ng first aid. Go ahead. So, the best thing we should do is to recognize when kailan ba tayo kailangan magbigay ng first aid. Para dapat very sensitive and aware ng ating surroundings at ganun pa man, alam natin kung nag-aasi lang or so first of all, you have to be malakas ang tagapag-mansid mo or pag-observe mo sa surroundings. Because lalo na ngayon, ng COVID time, we tend to move away dahil hindi mo alam na every other person may have the virus. Ganun pa man, it's always good to have the skill of knowing how to treat a patient na at least magbigay ng pangunahing lunas sa isang tao because that tao might be your family member na hindi mo alam kung anong gagawin. Diba po? So number 1, let's say kahit sa bahay ninyo, kahit hindi kayo nasa labas, at least you will have the skill
of knowing what to do when something happens. So the first thing to do is always to check the airway. Is the person breathing? May nakabara? May kinakain ba siyang siko or something na nagbara yung lalamunan? Kaya ba natin i-fish out kung bata? Kung hindi siya bata at siya ay dead na, hindi advisable lagay ang daliri ninyo sa loob ng bibig ng isang tao. At kung makaka-reach yan, makakaroon ng infection. At magandang gumamit ka ng likod ng kutsara at isi-squeeze movement yung tongue. So you have to make sure that the patient is having a seizure or a heart attack and then magiging dulot ng mas malaking problema. Number 1, airway. If the patient breathing is na-obstruct by yung kanyang airway. The number 2 would be to observe the breathing pattern. Okay ba yung paghinga niya, pag-akyat, baba ng dibdib? Humihina ba yung pasyente? Kung nakikita mo medyo nahihirapan huminga, diyan ka mag-umpisa dapat. In an ideal situation, your rescue breath. A rescue breath is given once every 30 seconds. And then after that, 30 compressions. So 2 rescue breaths, 60 compressions. Pero in a COVID situation, I think it's reasonable just to do the compression. Your C would be your compression. So A, airway, C, breathing, and C would be your compression. So what do you mean by compression? Dinidiin mo yung kamay mo, kunyari yung kamay mo na nakatapat sa dibdib, and then sa gitna, and then nakaluhod kayo. So, seated sa gilid ng pasyente. And then your hands is nasa gitna, sa may sternum, and then your other hand nakapatong. And then yung pag-press mo ng arms mo is na 90 degrees. So, yung... Gaano kabigat yun? Doc, yung pressure nun, gaano as in todo talaga yung bigat? Ganon. No, basta pag bilang mo, 1, 2, parang bigla. Hindi naman adiin. So, even with that, unless of course the patient is very fat. The idea there, you're compressing the heart, chest compression. But remember, you can also hurt the patient pag sobrang madiin and cause fracture. If you cause fracture, you're giving the patient another problem. Diba? So, makahinga, nabiyak pa yung kanyang rib. So, after that, ganun ito. Yeah, sabi. Talaga po. You have to give 60 compressions in 2 minutes. So, 60 compression in 2 minutes. Yes. Okay. And then, to continuously do that, hanggang dumating ang saklolo. So, kung nakakapagod ka na, and so dapat may kapalit ka. So, actually, dapat 60 compressions, 2 breaths, 60 compressions, 2 breaths. But like what you were saying, what if hindi mo kilala, COVID ngayon, so parang alangan ka, huwag mong gawin. Just give the compressions. And that, malaking tulong na yan. So, that's what you do. So, having that said that, I want people to be aware that, you're not in a helpless situation. You can do something to help your kapitbahay or your friend na biglang nahintay sa tabi mo, imbes na mag-iyak ka or nagsisigaw ka. You can do something. So, it's more of every single Filipino na matuto mag-first aid. So, but, Doc, meron bang requirement na merong age limit? Yung parang, kasi what if yung isang adult, parang senior na naka-witness siya ng ganun nga, emergency situation, kaso na siya, hindi niya nakaya yun. So, meron bang sabihin limit, Doc, sa batas? Kung hanggang anong age ka lamang dapat
or required? As long as you're healthy and you can manage, there's no age limit and you have the willingness to do it. Kasi it involves strength also and presence of mind. Na nagbibilang ka ng count. 1,001, 1,002, 1,003. So hindi pwede yung lumilipad ng utak or kung ano nang iniisip ninyo because it involves another person. Your goal is to help preserve life. So, like yung yumaon a month ago, Vice Mayor Cadiz, dahil nag-heart attack siya habang nagbibisikleta. So, I don't really know yung circumstance ng pagkamatay niya, but had there been somebody na marunong mag-first aid, baka na-revive siya. Hindi ko alam. Diba? Like, another colleague na doctor, he sadly nagsa-tricycle siya and then bigla nawalan siya ng malay. Could he have been saved? I don't know because wala ako dyan. But my idea there is that imbes na mga tao, panunuorin lang nila yung tao, at least, kung na-compress ang dibdib, maybe, it would have lasted longer or whatever. I have personally done that a lot. And it's, for me, I always believe, yes, I will be done, pero kung meron tayong kakayanan, we have the capacity to help. I don't be helped. And perhaps since nag-evolve tayo from COVID, we can move from COVID to first aid and other topics like, and ayun, naubos na yung oras natin. Basta sa sunod, pag-usapan din natin ang sunburn. Kasi summer ngayon at maraming tao gusto mag-akwatsa. And so it's important. It's not for beauty, but it's also because when you get sunburned a lot, you have a tendency towards basal cell carcinoma and other kinds of skin cancer because of our skin. Yeah. So it's important for us. If at all, I think the best gift, ang pinapamagandang regalo natin sa lahat na nakikinig sa atin, ay ini-equip natin sila ng kaalamanan para maalagaan nilang kanilang kalusugan. Apo, ayan. Sige po, Doc. Thank you po. Sige po, para sa inyong last statement, Doc. So, having a life is a gift from God, and we have to know how to take care of our lives. And one way we will start doing this with Ms. Ida G, the better capacity, since hindi tayo visual, hindi tayo teleradyo all the time, sometimes phone touch. And so we'll try to describe it to you so that meron kayong idea. Ang pinakamaganda ngayon is that maraming modules online, and even in SM, meron din how to use a fire extinguisher because it's Fire Safety Month itong March. So, paano, what to do during fire, and it's all for free. So, we want to educate you. We want you to take care of yourselves because we have to remember na itong ating responsibility because God is good all the time. Maraming salamat, Doc. Napaka-importante po ng mga ibinahagi niyong kaalaman. Ayan, kahit paano, may idea na po ang ating mga tagapakinig tungkol po dito sa first aid. Kasi sabi mo nga, napaka-importante nito, nakakalimutan natin. Minsan, gusto siguro may mga naranasan tayo na gusto natin tumulong or yun nga during dun sa emergency pero hindi naman natin alam. So, kailangan talaga ma-equip po tayo. Thank you, Doc. Hanggang sa susunod po na Thursday. Salamat din sa ating mga nakaagapay sa inyong lahat dyan. Sa newsroom, social media, Jeric B, thank you. Miss Ana, sino pa ba? Kayo lahat dyan. Anyway, sa mga taga-engineering transmitter, salamat din po mga nakinig sa atin, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga
OFWs na nagkalat all over the world. Ako po si Aida Gonzalez. Maraming po salamat sa ngalan ni Dr. Kari Ligasti. Magandang hapon. To God be the glory. Bye! Buhay Metro, programa